magda-download tayo ng KineMaster na walang watermark. First step, pumunta tayo sa AC Market sa Google. Then, click natin acmarket.net. Makikita nyo may download now. Click natin yung guys. So may nagpakita doon guys. Huwag kayong mag-alala, warning lang yun na makaka-harm yun sa device. Pero okay lang yun guys. So, we're about to download 32.69 MB. So, check natin kung okay pa ba. Ayun. So, okay na guys. So, ang gagawin lang natin, install lang natin siya. Yan, install natin. Installing, then open natin. So, ganito ang itsura ng AC Market Bag guys. Baka iba yung ma-download nyo. Alam nyo na. Okay natin guys. Click natin. Allow. So, ayan guys. So, ang gagawin nyo na lang guys is i-type nyo na lang yung gusto nyong i-search. Ang search natin ngayon is KineMaster Pro Video Editor guys. Na walang watermark. Nakikita nyo yung arrow sa gitna guys. Click lang natin yon. Free download. Free siya guys. So, click na natin para makapagsimula na tayo. Then, mayroon siyang konting ads. Blah, blah, blah. So, yan. Okay na. Then, nag-install na siya guys. Konting pasensya lang to. Medyo matatagalan ng konti. Pero kung malakas naman ang wifi or load mo, tsamba mo yun. So, ayan guys. Ayan. So, malapit na. Okay. Ayan guys, nakikita nyo naman guys na konting push pa. So, installing na guys. Yan. Uy! Ayan, install unknown apps from the source. Okay. Settings lang guys. Then, allow natin yung app to install. Ayan. So, install na natin yung KineMaster. Ayan, guys. Malapit na. Pwede po na kayong mag-ML kung gusto nyo mag-ML. So, ayan, guys. Napaka-basic lang. One eternity later. Ayun. So, install na siya guys. Pwede na natin siyang buksan. Yan na po ang itsura ng KineMaster. Wala din pinagkaiba sa, guys, sa may watermark. So, click natin. Meron na kasi akong video dito. Let's say na-edit na natin yung video. Then, try natin siya guys, i-save. I-export natin. Tapos, after that, titignan natin kung anong kalalabasan ng video. Kung may watermark nga ba o wala. O 100% legit ba talaga ito guys. So, tignan natin. Open lang natin guys. So, ayan guys. Na-open na natin. Tignan nyo sa taas. Wala nang watermark. So, 100% legit siya guys. So, kapag nagustuhan nyo naman tong video na to guys, mag-subscribe po kayo at like lang po at i-click ang bell button para lagi po kayong ma-notify. Salamat!